Hello mga kamix, kumusta po kayong lahat? Sana po ay mapala kayo. Ngayon po mga kamix ay mayroon po akong i-share sa inyo mga kamix about po sa kung paano po maglagay ng memes sound effects sa inyong mga videos, lalo na po kung gumagawa kayo ng mga videos na mga comedy ganyan, tapos gusto nyo maglagay ng mga trending na mga memes sound effect. Ito po para po to sa inyo mga kamix. Ngayon po mga kamix, kung bago po tayo magsimula, kung ikaw po ay bago lamang po sa aking YouTube channel, please subscribe na rin po ng channel ko at i-click na rin po ng notification bell para palagi po kayong updated sa mga susunod ko pa po ng mga videos. Ngayon po ay magsisimula na po tayo. Mga kamix, kung kayo po ay wala pa po kayong KineMaster, kasi mas maganda po kasi gamitin yung KineMaster kung kayo po ay mag-i-edit ng mga videos, lalo na po kung maglalagay kayo ng mga memes sound effect. Mas maganda po gamitin yung KineMaster, kaya doon ko po ituturo sa inyo at bibigay yung mga tips na para kung paano po maglagay ng memes sound effect. Kaya kung wala pa po kayong KineMaster, pumunta po kayo sa may Play Store nyo po at mag-download po kayo ng KineMaster. Mga kamixid, sa KineMaster po mga kamixid, hindi naman po masyado mahirap mag-edit. Siyempre pag bago ka pa, mahirapan ka, pero tagalan mga kamixid, pag nasanay na po kayo, masasanay na po kayo niyan mga kamixid, balang araw easy na lang po sa inyo yan. Sabi nga ni Idol Boy Tapang, basic lang daw po. Kaya yun po mga kamixid, kung wala pa po kayong KineMaster, dito po download po kayo. Ngayon i-open natin mga kamixid yung KineMaster natin. Sample lang to mga kamix. Yan, halimbawa ito, yan. Ngayon mga kamix is i-play natin siya. Masyado malakas yung sounds niya, i-adjust natin. Bawasan lang natin yung sounds. Yan. Tapos i-play natin ulit. Yan. Mga kamix, ngayon is halimbawa ito, tumira siya tapos hindi na kasya, lagyan natin ng yung memes sound effects para halimbawa ito ilalagay natin, ito yan natin, tapos ipalit nyo lang ito mga mix. Yan, palit nyo lang po yan mga mix, lagay nyo lang sa gilid kung saan nyo gusto ilagay. Yan na pong bahala mga kamix. Sample lang po to. Ngayon halimbawa ganyan, play natin. Dito naman halimbawa bawi siya, titiyan, play natin. Yan, tapos tumira, nakaset siya. Lagyan natin ng yan, memes sound effect natin. Punta natin yung ilagay natin kasi yan, tapos palit lang natin po. Yan, palitin lang natin. Kaya bahala kung saan nyo po pwede ilagay. Yan, tapos play natin, ulitin. Ganyan. Kuha nyo mga kamixid. Ganyan lang po mga kamix. Mas maganda yun sa mga maglagay kayo ng memes and take. Ganyan lang. Pero kailangan nyo talaga mga kamix yung nyo po, yung gallery nyo, dapat may mga naka-download na po kayo ng mga memes sound effect, yung mga trending ngayon. Kasi po yung KineMaster wala po siyang
ganon na mga mini sound effect. Kailangan nyo talaga na mag-download. Pero mayroon naman si KineMaster din yung mga panilag na nakakatawa din, pero hindi katulad nitong nilalagay ko ngayon na sample na mayroon siya mga may mga mimis na sound effect na talaga, nakakatawa tsaka nakakadagdag sa mga video. Yung parang pag pinanood siya ng mga viewers, yun makikita nila na ang ganda, paano kaya yan nilagay ganon. Kaya yan mga kamixid yung dapat na gawin nyo kung halimbawa gusto nyo maglagay ng mga mini sounds effect. Yan lang po mga kamixid. Tapos ganito po, i-play natin ulit. Yan, i-play lang natin para makita nyo kung okay na siya. Ganun lang mga ka-mixed, mga ka-mix. Yan na pong bahala kung ano yung gusto nyo gawin. Tapos dito na part mga ka-mix, dito na part yan, yan ganyan, naputulan ng sinilas yan. Pwede nyo yan, pwede nyo lagyan siya ng kung ano yung gusto nyo lagay na nakatawa. Yan, halimbawa yan ganyan, naputulan siya, pwede kayo mag-add. Talang kayo sa may media, click na lang yung media nyo kung saan nakalagay yung di-download nyo ng mga mimis sound effect. Yan, katulad nito. Yan, pipili lang kayo kung saan yung gusto. Halimbawa ito, yan, palitin nyo lang po kung saan yung po gusto ilagay, palitin nyo lang siya. Yan po. Tapos i-play nyo lang po. Yun lang mga ka-mix, yun lang po talaga. Ganyan lang po maglagay mga ka-mix. Napaka-simple lang po. Sana po ay nakatulong sa inyo.